Ganyan ka na maglakad. Kailan ka nagpagamot? Yung una mong punta rito, kailan ka, kuya? July 12. Ngayon, August 2. Paano ka maglakad yung dati? Yung unang punta mo rito? Ganyan. Ngayon, paano ka naman naglakad ngayon pabalik? Yan, antayin nyo po ha. Second session niya na po ngayon. O, di ba? Taga saan ka, kuya? San Pedro po. O, Laguna. O, nag-commute lang yan. O, kita mo, nag-commute lang yan. Malakas ang loob niyan. O, kaway mo na. Continue na lang natin video. Ito po, nagpagamot siya ng July 12. Ngayon, August 2. Pinakita na po namin yung lakad niya ng una. Siya na po nag-demo. Taga saan ka, kuya? San Pedro, Laguna. Oh, nag-commute lang yan. Kaanga-nga. Ilang taong ka na-stroke? 1 taon at 4 months. Oh, yan. Alam na alam niya, no? Oh, 1 taon at 4 months. Ngayon, makikita niyo po yung unang ang lakad niya. Ngayon na, kukontinue ko na po ang video niya. Makikita niyo po yan. Ganyan po binigyan ng himala ni Papa Jesus yan. Nasaan pa yung asawa mo pala, kuya? Yan, hinga. Nasaan pala asawa mo? Wala po. Ako nga pala, alam ko na si... Oh, nasa Antipolo nga pala. Yan. Mega shoutout. Taga ulit, saan kayo ulit kaya? Laguna. Sa Laguna? San Pedro. San Pedro, Laguna. Mega shoutout. Nandito si Sir... Ano ang pangalan na kaya? Domingo. Domingo, ano apelido? Racines. Rasimes. Okay. Play tayo ngayon. Di ba? Nahahatak na kaya? Makikita nyo po yung lakad niyan. Bye-bye, nanay. God bless all. August 2 ngayon. Ang oras po ngayon, 1 p.m. Break time namin. Makapakainin muna namin to. Break time. Break time. Oh, dahan-dahan lang. Wait lang. Saglit lang. Huwag ka muna. Pahinga muna konti. Oh, pahinga muna konti. Siya, pero naka-aircon po yan. Oh, gusto ngayon. Bigyan niyo ng tubig. Painumin niyo si kuya. Tingnan natin ang lakad niyan. Iko-continue ko po ang video niya. Makikita niyo po yung lakad ni kuya dati. Oh, hinahin lang, kuya. Dahan-dahan lang po. Kok yung binti. Tingnan natin ang lakad ni kuya. Taga San Pedro, Laguna. Si sir. 1 year stroke. Okay, lakad kuya. Normal lang muna. 10. Sige, hakbang mo muna kuya. Iyakbang mo muna kuya. Iyakbang mo. Iyakbang mo. August 2 po ngayon. Break time po muna namin. August 2. 1 p.m. Pang ilan siya sa pasyente? Pang 5? Okay, kuya. Paano ka maglakad yung una kang pumunta rito? Yung July 12? Hindi ko na magaya eh. Pag ganito. Ganyan. Ngayon yung pagbalik mo kanina, paano ka naman makapaglakad? Kasi pangalawang alignment mo pa lang ngayon eh. Yung kanina, pag ano. Oh, ngayon yung yung natapos ka ng alignment. Ngayon, ganito na. Kita mo? Binayaran si kuya para magsinungaling. Magkano binayad namin kuya para magsinungaling ka? Taga Laguna. Walang bayad yan. Walang bayad yan. O, shoutout mga taga San Pedro, Laguna. Tapos yung mga taga San Pedro, Laguna, yung mga stroke pumunta dito. Yung kapatid mo kuya, wag mo lahat papuntahin, mahirap yun. Sabi mo, pumunta kayo rito na may dala ng pananalig. Di ba nag-commute ka lang? Nag-commute lang ako. Yung unang punta mo, nag-commute ka rin dito, di ba? Yan. Yung gustong gumaling na stroke pumunta dito. Magdala kayo ng pananambalig at pananampalataya. Umulan, bumagyo sa lugar nyo, pumunta ka pa rin dito, di ba? Anong oras ka malis doon? Ulit. Alas 2. Nang? Madaling araw. Anong oras na ngayon? Alauna. Anong oras ka dumating? 7. Mga alas 7. Mga alas 7. Yung dati, anong oras ka rin umalis? Yung una mo, yung July 12 ka pumunta rito. Mga alas 10 na ako dumating noon. Kasi anong oras ka umalis doon? Alas 2 pa rin. Ngayon, hindi mo pa kasi alam. Ang traffic. Tapos hindi ko alam. Ngayon, alam mo na, kaya mas napaga. Okay, lakad na kuya. Madali lang yung biyahe. Okay, kita mo? Kuya, ang training na lang yan. Maglakad, wala na kami magagawa. Hindi na namin kayo tinatanggap, ha? Ingat-ingat na lang po, ha? Ang bilis na lakad mo. Wag ka na matitinan. Dahan lang. Okay, paalam ka na. Paalam! Paalam sa inyo. Shout out ng anak mo. Shout out, wala akong anak. Ay, wala. Yung mga kapatid mo.
Sa kapatid ko na lang, mga kapatid ko. O, ayan. Abay, nanay, tatay mo. Maraming salamat sa inyo. Nanay, tatay mo. Wala, patay na rin. Ay, patay na. Sumalangit naman kanilang kaluluwa. Balaway po, kuya. Salamat. Paalam mo na kayo. Kakain mo na tayo. Break time. August 2. Bye-bye po. Bye-bye.